Hello mga kakusina! Ako po ulit si Ate Angel ng Kusina ni Angel. And for today's video, tuturuan ko po ulit kayo ng another bihon recipe na baka hindi mo pa nagagawa, kaya panoorin ang buong video para matutunan mo ito dahil madali lang po ito. So this time, naglagay lang tayo ng amount ng water na alam nating lulubog yung ating bihon. Pero bago natin nilagay yung ating bihon, dapat po pakukuluin muna natin to. Kapag nakita po natin na kumukulo na yung water dito sa ating kaserola, pwede na po natin ilagay yung ating bihon. Mga kakusina, bali ang gagamitin ko po dito ay 227 na bihon. Ayan. So ang gamit ko po dito ay ang Hobe. Hobe Philippines, Bekenemen. Ayan, so ilalagay po natin tong lahat dito sa ating water. And then lulutuin lang po natin to according doon sa pakete kung gaano siya katagal lulutuin. Ayan, so based dito, 5 minutes lang ay luto na yung ating bihon or less than 5 minutes. Ayan, after po nun, pwede na tayo mag-start sa ating recipe for today. So habang hinihintay po natin maluto ng tuluyan yung ating bihon, so wag nyo lang siyang hahayaang ma-overcook ha. Ayan, so habang hinihintay natin itong maluto, please don't forget to like and follow yung aking Facebook page na Kusina ni Angel. At kung meron din po kayong Instagram, pakifollow na rin ako doon, Kusina ni Angel. At kung gusto nyo matuto pa ng iba pang mga recipes o kaya naman, gusto nyo rin mag-share ng mga niluluto ninyo everyday, pwedeng-pwede kayong sumali sa ating Facebook group. Andyan lang yan sa ating Facebook page. Yan, kapag naluto na po itong bihon natin, i-drain ko lang to, tapos mag-ready na kayo ng inyong kawali kasi dun po tayo magigisa ng ating recipe. Mga kakusina, sa isang kawali, maglalagay lang po tayo dyan ng oil galing doon sa gagamitin nating tuna na flakes in oil. Ayan, dalawang lata po yung gagamitin natin dito, pero yung maliit lang, kunin muna natin yung kanyang oil. Ayan, tapos po, maglalagay ako dyan at least 2 tablespoons of butter. Ayan, tapos po, kapag nailagay na natin yung oil na galing doon sa ating tuna at yung ating butter, ayan, syempre, paiinitin muna natin to at magsasabay na po tayo dyan ng isang piraso ng sibuyas na kulay puti. Isang piraso lang po ito at hiniwa ko lang din siya ng maliliit. Ayan. Tapos, syempre, gigisahin lang po natin to until translucent. Yan, gusto natin, mag-gisa natin ng maayos yung sibuyas para mas lumabas yung kaniyang lasa. Yan. Pero, hindi na po ako muna gumamit ng cooking oil kasi nga, yung tuna na binili ko or yung tuna na flakes in oil ay meron na nga po siyang mantika. Yan. So, yun na lang gagamitin natin para mas malasa din. And yes, kung wala pala kayong butter, pwede naman yung margarine. Ayan, maglalagay lang po tayo ng 3 cloves of garlic. Then, syempre, gigisahin lang po natin to until mag-light brown. O kaya naman, lumabas yung aroma ng ating garlic. And then, this time, pwede na rin po tayo mag-add ng salt and pepper to taste. Ayan, maglalagay lang po ako ng asin. Konti na lang kasi yung tuna naman, eh, meron na rin siyang alat factor. And, syempre, mag-add din tayo ng black pepper. After adding ng ating salt and pepper, igigisa lang din po natin to. At ilalagay na po natin dito yung dalawang lata ng ating tuna. Yung laman po yung ilalagay natin. Ayan. So, igigisa lang din po natin yun kasama ng ating onion and garlic. Yan. And take note mga kakusina na dapat po yung apoy ninyo dito ay naka medium to low heat lamang. Ayan. Kasi mag-start na yung mag-talsitan. Kasi nilagay na natin yung tuna. And since may natitira pa akong isang piraso ng green bell pepper, isasama ko na rin siya dito. Pero optional na lang po iyon. Yan, isang piraso lang po yan at hiniwa ko lang din ng maliliit. Ang bango. And kapag nagisa na po natin yan, pwede kayo dyang mag-add ng grated cheese. So, yung keso po na ito ay half bar lang and hindi po siya quick melt cheese. Yan, i-add lang natin siya dito sa ating kawali.
para mag-combine na rin yan dyan at mag-melt na rin. And then, kung meron po kayong garlic powder, pwede po kayong maglagay. Ayan, ako po maglalagay ako ng garlic powder since meron naman ako dito sa kusina. And mag-a-add din po ako ng konti pang black pepper and salt. Lagay lang po tayo ng extra black pepper pa after natin maglagay ng garlic powder. And then, mix lang po natin to para mag-melt na yung cheese. After natin ma-mix, mga kakusina, maglalagay na rin po ako dito at least 2 to 3 tablespoons of salted egg powder. Yan, maglalagay lang po tayo dyan para maluto na rin siya dito sa ating kawali. Yan, mag-add lang po tayo ng salted egg powder. At least 2 to 3 tablespoons. After adding ng ating salted egg powder, imimix lang po natin to dito sa ating kawali kasama ng mga ingredients na inilagay natin. And then after mixing nito, mga kakusina, maglalagay na rin po ako ng 1 can or 370 ml na all-purpose cream. Ayan, so 1 can lang po. Pero make sure na tunawin muna natin maigi yung ating salted egg powder. Ayan, so ilalagay na po natin yung all-purpose cream. Kung wala ka namang all-purpose cream, kung meron kang heavy cream, pwede rin naman po iyon. Kung wala talaga, pwede naman pong evaporated milk. Ayan, so ilalagay ko na po yung ating all-purpose cream. Ayan, tapos po, imimix lang natin to over low heat. Ayan, para magtunaw lang din or mas ma-dissolve pa yung inilagay natin na salted egg powder. Ayan. And yes, mga kakusina, habang niluluto ko to ngayon dito sa aking kusina, talaga namang napakabango ng ating dish or ng ating bihon recipe. Ayan. So, sa moment na to, dapat na-drain nyo na yung inyong bihon. Kasi, yun na po yung next na ilalagay natin dito sa ating kawali. Kapag nakita po natin na medyo kumulo na yung ating cream mixture or yung ating salted egg mixture, pwede na po natin ilagay yung sinet aside natin kanina na bihon. Ayan, so ilalagay lang po natin yun. So, choice nyo na kung itatoppings nyo na lang itong sauce natin or ihahalo nyo po yung inyong bihon. Ayan, so ilagay lang natin to dito lahat. Ayan. And then, iko-coat lang natin or itotoss lang natin yung ating bihon sa ginawa nating salted egg mixture. And then, kapag natoss na po natin to ng maigi, ipapakita ko na sa inyo kung ano yung natapos nating bihon na recipe. Ayan. Pwede nyo rin pala itong lagyan ng ano ha, ng chili flakes o kaya naman ng dried basil. Depende na sa inyo yon kung ano pa yung gusto ninyong spices na ilagay dito. Pero yung mga inilagay kong spices dyan, mga kakusina, ay okay na yon. Ayan. And yes, yung recipe natin ay pwedeng-pwede ninyong gawin sa mga handaan. At ayan na nga mga kakusina, tapos na naman po ang ating easy and creamy na salted egg bihon. Kung nagustuhan nyo po yung ating video, please, like and share this video at kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel na Kusina ni Angel, please click subscribe button, click nyo na rin po yung notification bell, click all para lagi kayong updated sa bawat ina-upload kong mga videos. Yun lang mga kakusina, thanks for watching and enjoy this video. Mas masarap po to na mainit yung ating recipe bago nyo siya i-enjoy.